So, yun yung basic, guys. Yung basic na pag barbell bench press. Kung ipapractice nyo to palagi, I'm sure na makakatulong to sa inyo, especially yung mga... Hi guys, Arjun Bautista po ito and welcome to Pinoy Fitness TV. Ngayon po sa video ito, papakita ko sa inyo at saka sasabihin ko sa inyo kung paano ba mag-barbell bench press. Marami nagtatanong sa akin or marami ako nare-receive ng mga question kung paano ba mag-barbell bench press. Kung isa ka dito, mag-stay tuned ka lang din sa video ito. Kailangan mapanood mo itong video ko simula ngayon hanggang matapos para magkaroon ka ng idea kung paano mag-barbell bench press. Pero bago ko umpisahan itong video, kung bago po kayo sa YouTube channel ko, ini-invite ko po muna kayong mag-subscribe. Nagbibigay po ako ng free tips, free information at saka free advice about sa fitness, nutrition, or sa diet, at saka sa healthy lifestyle. At saka guys, nag-upload din po ako ng video once a week or every Friday. Pumunta lang kayo sa YouTube channel natin ng every Friday para mapanood nyo yung bago kong video. Kung mamiss nyo man yung video ko every Friday, huwag kayong mag-alala. Basta i-click nyo lang yung notification button or yung bell button dun po sa baba nitong video para once nag-upload ako ng bagong video, eh, manonotified po kayo. At saka guys, gusto ko rin po sanang i-clarify na hindi ako doktor, nutritionist or dietitian, at higit sa lahat hindi rin ako professional bodybuilder, pero meron po at least 7 years background sa fitness industry. Yung 7 years background na yon at saka experience, i-share ko po yun sa inyo dito sa YouTube channel ko sa inyong lahat para matulungan ko kayo na ma-achieve nyo yung fitness goal nyo din or yung fitness body nyo din. Okay? So, umpisa na po natin itong video. Una po sa lahat, sasabihin ko po muna kung para saan ba yung barbell bench press. Kasi yung ibang tao, nalilito kung dapat ba nilang gawin yung barbell bench press or kung kailangan i-skip nila yung barbell bench press. Yung barbell bench press, ayun yung isang compound exercises at saka recommended ko na kailangan gagawin nyo kapag tinitrain or wino-workout nyo yung dip-dip nyo. Kasi yung barbell bench press, ayun yung magbibigay ng lakas or yung strength sa upper body natin, hindi lang yon, ayun din yung magbibigay ng mass o yung muscle o yung gains yung tinatawag nila sa dibdib natin para magkaroon tayo ng magandang muscle sa dibdib natin. Okay, importante yon kasi itong barbell bench press, hindi lang to para makapagbuhat ka sa isang weight lang, eh kailangan dito sa barbell bench press, eh kailangan nagpo-progress ka. Kasi kapag nag-stack ka sa isang weight lang, eh ang mangyayari niyan, mahihit mo yung plateau. Hindi yung plateau na kakainin natin na yung plateau, ano yung tinatawag na, kumbaga, naka-stack ka lang sa isang weight tapos hindi ka makapag-progress, hindi ka makapagbuhat ng mas mabigat dun sa binubuhat mo. Okay, ayun yung ibig sabihin ng plateau. Hindi yung plateau na kinakainan natin na iba yon. So, sabihin ko naman dito, yung basic. Okay, tandaan nyo to guys ha, basic lang to kung paano mag-barbell bench press. Kung nanonood ka, isa kang beginner, hindi mo alam kung paano mag-bench press, etong video to para sa ito. So, umpisahan ko po muna sa lower part natin. Okay, pag gumiga na tayo sa bench. Kapag nagba-barbell bench press tayo, kailangan syempre may bench. Hindi tayo pwede mag-barbell bench press kung wala tayong hinihigaan na bench. Okay, importante yun. Yung bench ay yun yung parang silya. Silya. Yun yung parang higaan. Higaan, ano ba talaga? Yun yung para, yun yung bench. Yun na, okay, yung bench na higaan natin para magbuhat tayo. So, una sa lahat, ang gagawin natin, kapag gumiga tayo sa bench, kailangan ready na yung katawan natin. Especially kapag hinawakan na natin yung barbell. Sabihin ko muna, from lower part yung nasa legs, yung lower back natin. Sabihin ko doon kung paano yung positioning nun bago tayo magbuhat ng barbell bench press. Kasi importante yun, kailangan yung buong katawan natin naka-engage, ready, at the same time, kung magbubuhat na tayo, eh, makapagbuhat tayo ng tama at saka safe. Makakatulong to, guys. So, kung kailangan i-take note nyo to, eh, gawin nyo, guys, kasi importante to. Eh, ginagawa ko to palagi bago yung working set ko. So, importante to. Kailangan pa-practice natin to para makapag-progress tayo. Yung number one, yung sinabi ko nga kanina, yung sa lower body part natin, umpisa ko muna sa paa natin. Kailangan yung dalawang paa natin naka-flat siya sa floor. Hindi yung dapat yung nakataas. Okay, yun yung number one na kailangan yung gawin. Yung iba habang nagbe-bench press, yung hita, nakabuka ka. Pero ang suggestion ko, kailangan yung hita natin naka-stack
straight lang. Hindi dapat nakabuka ka yun. Kasi una sa lahat, para sa akin na, para sa akin na to, personal reference ko lang to. Kapag naka-straight yung paa natin, kumbaga, naka-stable yung pagbuhat natin. Kung mas comfortable kayo or mas gusto nyong nakabuka ka yung hita nyo habang nagbe-bench press, okay lang yun. Pero para sa akin, personal reference ko, yung hita ko, kailangan naka-straight lang siya. Hindi siya nakabuka kang ganun or nakabukas. Kailangan yung hita natin naka-straight tapos yung paa natin nakababa lang sa floor. Okay, tandaan nyo yan. Ayun yung number one tip ko dito. Tapos yung pangalawa naman, yung puwet natin. Important ito ha. Yung puwet natin o yung glutes natin, ayun yung kailangan naka-engage. Kung anong engage, ito, explain ko uli. Na-explain ko na to dati, explain ko lang uli. Yung engage, hindi ito engage na magpapakasal kayo. Hindi nyo papakasalan yung puwet nyo, ha? Okay? Yung engage, ibig sabihin, nakadikit or yung ibig sabihin, nakatense yung puwet natin o yung glutes natin. Importante yun habang nagbe-bench press. Ayun yung pangalawang tip ko dito. Pangatlong tip ko naman dito, punta naman tayo sa lower back o yung sa spine natin. Yung lower back o yung sa spine natin, kailangan naka-arc tayo. Yung arc, ibig sabihin, hindi kailangan naka-straight yung katawan natin sa bench, kailangan naka-arc tayo ng konti. Ano ba yung ibig sabihin ng arc? Ito, papakita ko sa inyo ha, dito sa video habang nandito ako. So, ibig sabihin, nakahiga tayo, tapos naka-medyo naka-arc yung likod natin, yung lower back natin, naka-arc na ganyan. Hindi siya naka-straight lang na ganun. So, naka-arc siya konti. Diba? Parang naka-ganun siya. So, kapag naka-arc yung katawan natin, ibig sabihin, naka-stable yung likod natin at the same time makakatulong yung para makapagbuhat tayo ng mas mabigat or makapag-progress tayo sa barbell bench press. Ayun yung pangatlong tip ko dito sa lower part ng katawan natin. Pang-apat na tip naman, kailangan yung core, yung sa chan, okay? Kailangan naka-engage din yon. Kung paano nyo ini-engage yung puwet nyo o yung glutes nyo, eh ganun din yung core nyo o yung abs nyo. Yung core nyo, ayun yung sa part ng abs natin, ibig sabihin, yung engage. Ulitin ko lang, hindi mo siya papakasalan yung abs mo, ibig sabihin na engage, eh kailangan naka-tend siya. Makakatulong yon para makapagbuhat tayo at saka para makapag-progress tayo sa bench press. So, yun na yung lower body part natin at saka yung abs at saka yung lower back natin naka-set na. Tapos, pumunta naman tayo sa upper body natin. So, yung upper body natin, ito, sasabihin ko dito, one by one para makatulong to sa inyo kung paano mag-bench press at saka para makapag-bench press na rin kayo. Excuse me. So, sa upper body naman, sabihin ko muna yung sa ulo natin. Okay? Yung sa ulo natin, kapag nagbe-bench press tayo, kailangan yung ulo natin, dapat nakababa lang yun habang nagbe-bench press tayo. Hindi yun nakataas. Kasi kapag nakataas yun, ang mangyayari niyan, eh, hindi maganda yun sa spinal cord natin, especially sa leeg natin. So, kailangan, habang nagbe-bench press tayo, kailangan yung ulo natin, nakastay lang yun sa bench habang nagbe-bench press tayo. Okay, nag-gets nyo? Tapos, pumunta naman tayo sa shoulder. Sa shoulder naman, ito, importante rin to. Sa shoulder natin, sa likod ng shoulder natin, meron tayong shoulder blade. Okay, dalawa yon, isa sa kaliwa, isa sa kanan. Yung shoulder blade na yon, kailangan naka-engage din yon. So, ibig sabihin, kailangan pag nagbubuhat ka, naka-engage yon or kung magkadikit sila, mas maganda. Paano ba gawin yon? So, ito, explain ko na sa inyo. Para ma-engage yung shoulder blade natin sa likod, yung dalawang shoulder blade natin, kailangan yung chest natin ay naka-spread out. Ganito, explain ko sa inyo ha. Ayan, naka-spread out siya. Yung chest ko ngayon, naka-spread, diba? Ayan yung spread out ko. Na-feel ko yung dalawang shoulder blade ko magkadikit. Kasi naka-spread siyang ganyan, no? So, ibig sabihin, yung chest out ka habang nag-bench press. At the same time, yung shoulder blade ko sa likod, eh, magkadikit siya. Ma-feel niyo yun. So, try nyo i-practice yun. Kahit hindi kayo nag-bench press, kahit habang pinapanood nyo to, gawin nyo to. Gawin lang gawin nyo, oh. Ma-feel ko na, diba? So, pag nag-bench press na kayo, ready na kayo. Magbuhat na kayo yung ganun, diba? Tapos yun, pangalawang, pang ilan na ba yun? 1, 6, 7. Pang pitong tip ko. Tapos punta naman tayo sa pangwalo, okay? Pangwalong tip ko, ito naman yung sa grip o yung sa kamay, okay? Yung pag-grip ng barbell bench press. Explain ko po muna kung ano ba yung iba't iba klase ng grip. Kasi maraming klase yung grip. Yung iba nalilito kung paano ba yung grip, kung ano bang yung tamang grip. Yung tamang grip, para sa akin na personal reference ko lang to ulit. Explain ko muna, may tinatawag silang close grip,
may tinatawag silang medium grip at saka sinatawag silang wide grip. Okay, tatlong grip yun, barbell bench yun pag ginagawa mo to. Explain ko muna yung close grip. Yung close grip, ayun yung malapit silang magkadikit kapag binabarbell bench press. Yung grip na yun, maganda yun. Pero para sa akin, mostly mag-work doon yung tricep muscle natin. Mag-work din yung chest natin, pero mostly yung tricep natin kasi close grip yun para yung sa tricep. So yung pangalawa, yung medium grip naman. So yung close grip, ganyan. Tapos yung medium grip, haba ka mo ng ganyan, di ba? So medyo open na siya. So para sa akin, ayun yung ginagawa ko kapag nagpa-barbell bench press ako. Yung medium grip na yon, ang mag-work doon, mostly yung chest natin. So kung gagawin mo yung palagi, eh yung chest natin mag-work doon. At the same time, yung secondary muscle group na mag-work doon, eh yung tricep natin. Kumbaga, wino-workout mo na yung chest mo, yun yung primary, yung secondary, yun yung tricep mo. Yung last naman, yung wide grip. Yung wide grip, yun yung mga ginagawa ng mga powerlifter. Kung nakikita nyo, yung mga powerlifter, eh kapag nagbubuhat sila, eh yung grip nila talagang naka-wide na, di ba? So, yun yung ginagawa ng mga powerlifter. Eh yun naman, mostly, sa chest lang natin, wala nang wino-workout na iba kasi, kumbaga, kapag ginagawa mo yon, yung chest lang ang tina-target nun, hindi yung tricep natin. So, ayun yung mga reference para sa akin na personal reference ko kung ano ba yung mga dapat yung gawin or kung ano ba yung mas comfortable kayo. So, yun yung mga close grip, medium grip, at saka wide grip. Na sa inyo na lang yan kung anong grip ang gagawin nyo at saka kung saan ba kayo mas comfortable. So, para sa akin, suggestion ko, ang kailangan yung gawin, eh, kailangan yung medium grip. Makakatulong yon kasi para sa akin, yung medium grip, eh, mag-workout doon yung chest natin at the same time, yung secondary muscle group nun, eh, yung tricep. So, yun yung basic, guys. Yung basic na pag barbell bench press. Kung ipapractice nyo to palagi, I'm sure na makakatulong to sa inyo, especially yung mga grips, kung ano yung mga grip na kailangan nyong gawin, at saka yung sa lower body natin. Isipin nyo na lang, kapag ginawa kanyo na yung barbell para mag-barbell bench press, eh kailangan yung katawan nyo ready na. Hindi yung pagkahawak nyo ng barbell, eh mag-wobbly-wobbly kayo. Go-wobbly-wobbly kayo. Gagawin nyo yung pababa kayo, tapos or tataas kayo, or kung ano-ano pa gagawin nyo. Oh, no. Kailangan pagkahawak nyo ng barbell, pagkahiga nyo dun sa bench, eh kailangan ready na yung katawan natin kasi kapag hindi pa, ibig sabihin yan, kapag hawak mo na yung barbell, eh bigla ka nagpa-barbell bench press, hindi ka pa ready, bigla mo mabitawan yun, eh ma-injured ka pa. Additional tips guys, but before ko makalimutan, yung paghawak natin ng barbell. Last na to, yung paghawak natin sa barbell, may tinatawag akong dalawa, okay? Yung safe grip at saka yung deadly grip. Yung safe grip, ayun yung paghawak natin sa barbell ng tama. Pag hinahawakan natin yung barbell, kailangan itong thumb natin o itong hinilaki natin nasa ilalim ng barbell pag hinahawakan natin. Tapos, ayun yung safe grip para sa akin ha. Pero yung iba ginagawa, yung deadly grip ang tatawag ko doon, yung hawak nila yung barbell nasa labas. Tapos yung barbell lang dito sa palad lang nila. Guess nyo? Para sa akin, iwasan nyo yung guys kasi delikado yun. Pwedeng dumulas yung barbell dun sa kamay natin kapag hindi tama yung paghawak natin, okay? Importante yon, ayoko mangyari sa inyo yon, especially sa mga taong laging basa yung kamay katulad ko o yung pasmadon tinatawag nila. Kapag ginawa mo yon tapos biglang tumulas yon, eh mangyayari yung babaksak yung barbell sa chest natin, masakit yon, ayaw natin mangyari yon. So para sa akin, para maging safe siya habang hawak mo, kailangan yung grip mo, yung thumb mo, yung hinalaki mo nasa ilalim, importante yon para safe tayo habang ginagawa itong barbell bench press. So yan guys, ayun yung basic o yung personal reference ko kung paano mag-barbell bench press. Next time, explain ko naman sa inyo yung mga set at saka repetition, kung ilang sets ba dapat ang gagawin nyo sa barbell bench press, saka ilang repetition bang gagawin nyo sa barbell bench press para bumilis yung pagbuhat natin or bumilis yung progress natin sa barbell bench press. Okay? Sana po itong video ko nakatulong sa inyo. Kung nakatulong itong video ko sa inyo, sana po i-share nyo po itong video ko. Hindi lang po para sa inyo, para din po sa lahat ng walang idea kung paano mag-barbell bench press. At saka guys, huwag nyo kalimutan, sharing is caring. At saka guys, ulitin ko lang po, kung bago po kayo sa YouTube channel ko, ini-invite ko po ulit kayo mag-subscribe. Nagbibigay po ako ng free tips, free information, at saka free advice about sa fitness, nutrition, or sa diet, at saka sa healthy lifestyle. Nag-upload ako ng video every week or every Friday. Pumunta lang kayo sa YouTube channel natin ng every Friday para makita nyo yung bago kong video. Kung mamiss nyo man yung bago kong video, huwag kayo mag-alala, i-click nyo lang yung notification button or yung bell button doon sa baba nitong video para once nag-upload ako ng bagong video, eh manonotified po kayo. Okay? At saka para makita nyo rin ako every week. Diba? So I'm out for today. Thank you for watching guys. Kita-kits ulit tayo next week para sa bago kong video.
Peace.